ginagawa mo? Oh my God! Wow! Putang ka na. Putang ka na. Ginagawa mo? Ay, sapa ko na! Oh no! Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ito na yung ibuhat sa nulang. Report. Ginagawa mo? Putang ka na. Ginagawa mo? Paring gamot mo niya. Gamot mo. Sira! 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 Hey! Ting, ting, ting! Ato ba yung camera? Ay lang pagpupuna. Ay lang luksa.